Good morning mga bossing. Ayan. Ayan po yung lagay ng panahon sa ating ngayon, no? Dito sa Porac, Pampanga. Ayan. Medyo humina yung ulan, no? Pero pabugso-bugso yung malakas na hangin. Tara. Ayan nga pala, no? Walang kuryente dito sa amin ngayon. Kasi malakas nga yung ulan kaninang mga alaw na alas 2 na madaling araw. Ayan, labas tayo. Try natin kung may natinda ng ulam. Pero dito sa tapat namin, ayan, sarado. Try natin yung isa doon. Ayan. Tahimik. 5:30 yung madaling araw pero madilim. Ayan lang yung bahay na may ilaw kasi may solar yun. Ito. Hanap lang kung may mabibigyan ng ulam. Lamig. Lamig. Kaya kung nasan man kayo mga bossing, no? Keep safe sa lahat. Medyo pagusubugso yung malakas na hangin at saka ulan. May bukas pala. Nakaksa namay sa lakasulu. Tingnan ang rapolyo, pumetong carrots. May nabo yung papi. Nakapamalengke lang, malakas tang galing kainan din. Si Koyo. Hindi na sulit. Wala mo na tayo. Thank you. Ayan mga boss, nakabili tayo. Gulay lang naman to, pang sahog dun sa sopas. Bili tayo ng pandesal. Naharap yung pandesal? Luana, si pandesal dap? Nasali ko doon siya 20. Doon siya 20 pesos. Ay. Yan, hintayin lang natin mga boss na yung pinili natin pandesal. Ayan, yung lagay ng panahon ngayon dito, no? Medyo bugso-bugso na lang yung konting ulan. Ayan, pero ingat pa rin mga bossing. Nasa man kayo ngayon, no? Keep safe sa lahat. Ayan, hintayin lang natin yung pandesal din. Tuloy na natin. Luto na tayo ng sopas. Sarap yung sopas ngayon tsaka pandesal pag ganitong panahon. Malamig. Malamig mga bossing. A few inches later. Ito na ang ating sopas, mga bossing. Sarap nito ngayong umulan. Mausok-usok pa. Sopas. Kapali.
Masal na mga bossing. Binilisan ko na nga mga bossing yung pagkain natin dyan, no? Kasi medyo malilate na tayo sa trabaho. Kahit bumabagyo, kailangan natin mag-duty. Yan. Ganun pa man, keep safe guys sa lahat, no? Yan. Magandang araw sa inyo. God bless you all. Bye-bye mga bossing.